Welcome back to my channel, and for today's video, magluluto tayo ng crispy pata. Pero with a twist. Lulutuin natin siya through my favorite kitchen appliances, which is the air fryer. So, ilalagay natin sa air fryer. Pero, papakita ko sa inyo kung paano natin siya i-prepare. So, ito, nabili lang siya na ganyan. So, I think mga around 16 to 18 dirhams, isang ganito. So, depende sa salt, ng pepper, ng onion, ng garlic, at ng bay leaf. So, ang gagawin natin is papakuluan natin si pata for around 1.5 to 2 hours. I-scrub lang natin si salt all over kay pata. Yan, scrub lang natin sa skin. Bago natin siya isanang i-scrub nyo lang siya na very light. So, hindi nyo na kailangan. So, pwede na kayong gumawa ng crispy pata sa kahit anumang okasyon. Lalo na sa mga inuman. Ang sarap nitong pulutan. So, lalagyan na natin yung onion. Pinagsama-sama ng onion. Saka garlic. Patayin nyo lang siya basta tayo. Lagyan na natin siya. So again, medium heat lang. So yung ating bay leaf. Pepper. So ang purpose natin is para magkaroon siya ng lasa. So, apart from this, gagawin lang natin is parang magkaroon lang siya, maging malasa yung karne niya. In-air fryer lang natin siya. At the same time, para lumambot yung loob. So, stay lang natin siya dyan for 1.5 to 2 hours. So, balikan na lang natin siya mamaya. Guys, ito na yung ating crispy pata na pinakuluan. Then, ilalagay na natin siya sa ating air fryer. Siset lang natin siya sa 200 set natin siya for 30 minutes. Then, make sure lang before niyo ilagay sa crispy pata, lagyan niyo siya ng water. Make sure guys na meron siyang konting water doon sa kanyang base para habang niluluto natin si crispy pata, hindi siya mausok. Kasi habang niluluto natin yan, may lalabas na usok doon sa likod. Yan, makikita niyo siya dito. So, to prevent lang yung mausok, lalo na syempre, ako yung air fryer ko, nasa loob siya ng room. So, hindi naman siya maamoy. Yun. Open lang natin yung window. Yan. Open natin yung window later. Tapos lalagyan na natin si crispy pata. Pasok na natin siya guys. Tingnan nyo lang siya. Tamang-tama lang yung size ng crispy pata natin sa ating air fryer. Tapos sakin natin lang siya. And then set lang natin siya for 30 minutes. Medyo hindi pa siya luto, pero that's already after 15 minutes. And so, tapusin lang natin siya. Close lang natin ulit. Check natin ulit later on. Kasi yan na siya. So, mukhang malutong ng ating crispy pata. So, tapusin na natin yung 5 more minutes. Then, it's ready.
makikita nyo na super crunchy siya. Through air fryer lang siya. Tapos naging crispy na siya ng ganyan. So, yeah. Amazing. Tadaan! So, guys. Ito na yung ating crispy pata from air fryer. Again, hindi siya mantika. Tapos yung mantika niya naipon na lang dun sa ilalim ng pan. So, ayan siya. Makita nyo na super lutong. Kahit na... Ayan. Makikita nyo. Ayan. Tapos... Ganon. Yung tunog. Sarap. So, partneran nyo lang siya ng gusto nyong sausawan and ready na ang ating crispy pata for any ulam or pulutan. Yan. So, I hope you like the video, guys. Click like and subscribe.